Programang ingkay pakangigan, kada kita ng tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, idi kalman laeng, ni pagayam tayong Daisy, kunan to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi taawan ni Ma'am Ani nilaeng Sir Randy manong nemi ti kadua. May sa nakatulong manong nemi kadua laeng ti Serbiak da Sir Randy ken ni Ma'am Ani manong nemi. Huwain nagnam ay ti trabaho. Kagangay lang ti balayda, nakalalisto nga dalusan, upat lang ti kwarto, nga saan mat unay nga darakkel, kwarto di gidag asawa, sa dapay duwa nga bakante, kanya kwarto, nga asideg iti kusina. Mati problema manong nemi ti panaglaba, tago susarak mat ti washing machine. Sambat nga nalawat arubayan da, likod bakrang kan ti sango, damat basit nga hardi. Sakit lang ato ti sweldok manong. Opo, kinapudno na. Naudi nga birthday ko, kit inregaluan nak ni Sir Randy iti latest model nga cellphone. Nakatotog iti ka-chat ko, ka-video call ko. Numailiwak sa Jabalay, manong nemi, video call ni tatang, ni nanang, di kiti duwa kabsat ko. No, kasarsarita kita, kwarta lamat, ibagbagada. Manang, mangipawit ka na ti kwarta. Jay Palawan, nalanatang kam resiben, katne. Sige, ito nagsweldoak, mangipawitak man eh. Eri bagam mo manong nemi, tapukpukawan na ni Sir Randy. Desi! Batak di cellphone ko manong nemi ka ba't nakachat ko. Dati agar-aram kanya, ngantsak-mit kaya. Abi ka di, sir. Nilipatan sa manin, ti obligasyon mo kanya ka. Maliplipatan na. Saan mo to, sir? Ito sarangkan, sir? Saan ang ba't namang angkit? Nudya ko muna nga uminom. Ayun na ya. Okay, dati pa paborito kapulutan ha. Iig mo dito yung hardin. Alan, awan man ni ma'am mo. Ibat namin ma'am, sir. Kang kanayon nga awan. Kanayon nga gimik dito, gimik dita. Abi kami ng balbalubusan nyo, sir. Kaya nangarod sa pakaragsakan na. Tika ang kadi nga ti babae, asawa nga babae, kad ato kuman dito yung balay, kad agsasalita kayo kuma, kad into no maturog kayo, nagkakainda kayo. Pagkatawa nga karon. Matisuna. So nga nun, numailiwak, awa matikawilag, numailiwak, awa matarakupak, numailiwak, awa matabistuat. Mas asya na karong kang sir. Ala na, hanggang lang tinumay ako na. Yun, sir. Mabit lang. Mabit lang, sir. Manong nemi na iparuam kaniyak, iti naka-short, iti medyo kumapkap no dak, iti unig tibalay. Uray na mapanak magitsenda, kada grocery. Apay ko ma, unak mabaling ko mat ipalastog ti legs ko o matpiglat ko manong sa nasipukil mat tilopok sa agabado ak di sleeveless so po gusto ni pa nagpiesta no kana kiti mata di kiti lalaki nga malapsa ko lang rona no situlik idakit idumog ko kunam apaw kunada ora dag tilmo-tilmon bahala kayo. Saan nga gagitan ti panagtanggad di bakiyo da kayo tumadag sakit ti ulo na di may pagsataarim nyo ko na ka di na isagana konti numayan ni Sir Randy manong nemi
Digitohin, sir. Pasensya kayo, sir. Ano datuma sa anak na may kaso, mangikaso. Apay. O doon kami di kita nagtetext, sa doon di kita makichat-chat, sa doon di kita tumawag. Sino da? Kada kita gayim ko mat ati ka-chatmate ko kada ka Facebook friends ko mat Kansa di balay. Mailiw da. Na narunan dandani ako nagsweldo, palagab naman na di pa nagpawid ko, di tapalawan, di jay. Ada boyfriend man? Oo, ba sir? Ano to man? 18. Di na odi nga ba nag-birthday ko? Di rin nag-alwan na iti cellphone ko. 18 ko idi. Oo, may patas mo? Patas ka niya, sir. Awang pa nakabisito ka dagiti lips mo. Humong pa ya? Awang pa naka-approach na barukong mo. Nagpakita tapuon na. Apa kita magustom, tikaw, garwat, tikasta. Sorry, sir. Dagman dito balay. Kito rin na rumor ka. Babay amatan, kita lalaki, patpatanggan dalata. Hello, sir, apay. Apay babay amlat tarig itikas kanya kalalaki ang patpatanggan ako. Hindi mo ka di mapanurot ng patpatanggan ako, may. Alas, sir, manawang ka man lahingin. Agbuel tahak ko mamarang nemikit inaggaman na tiimak. Papanam? Ni sir, patpatanggan ka mat ako na. Ikasasino ko mata saan nga patanggan na taalangam. Sorry, sir, umig lang harot, sir, ta. Inagsukat. Saanin? Tugukan. Ha? Tulungan na. Tulungan ka uminom? Tulungan na problema. Yan ang problema ko man, sir. Apay nga saan nga ni ma'am, ti pangibagam ti problema, apay nga siyak nga katulong. Di mo kaya't nga makatulong ka? Tapno man na yun ang sweldo? Kaya't ko, sir, na makatulong ang laki di. Ano tamo nga problema may kinimam mo? Ti amo nga problema yu agad tikang kanayon na nga iruwar. Nga mamanong o adakad isunad to eh. Dandanin kasla one na. Every other night nga awan isuna. Kasla ita, awan man eh. Ano ba iti problema mi? Tsaka mo. Di mo ka di amo nga. Iso nga slawan interest di asawak na makipag-sex. Kabotaon serbina. Ha? Ala sir, sex di bagbagam. Ni, balasang pa iti kasang-sang sa may bagbaga, sex. Saan kami nga madaan ti anak? Gabota, baog ni Ani. Gusto ka ti sir? Ala, nakapimpintas ni ma'am. Pagkatapos saan ka ganak? Haan? Manotomin nga dandan na ito ko nam. Ala sir, sorry ha. Dagayam dakila problema yo. Sa lagayam nga dati kanahin nga rumor ni ma'am. Kanahin nga rumor. Tapno, may kanak ka rin di kundaway. May kangat di kundaway nga ano ya. Dinakadi kayat? Ala sir, nakakiktot di kita yung salsalod-sudem. Ano na kidawag kang nga ipahin na kami ti anak? Hindi ka maawatan, sir. Nakasimsimple. Amo, pag pinustante, di eskwela yung medyo namudel ta utak mo. Oh, passing grade lang, sir. Nagrikat ka makawawat. Di nakadikayan. Kasapulak ti anak. Diyos ko. Kaya mo sa sir, pututan na. Wala na sir, pututan nakakatulong mo. Kit mo? Hindi ka kaya daw. Apay katangkaman nga boyfriend. Sino nga rin kayat mo ang putot ka boyfriend mo?
Una, ta boyfriend ko karon. Yung saan nakatumat nga ikasar. Ha? Tamid lakay kayat na, tikilain kayat na, kat magunod na ti amin mo. Ito na kwan, masikukan na ka, anak ka matun nga ikasar. Kat si ka karon sa ikasar nak, na masikukan nak? Haan, dawatak nga ron at anak. Tada kami kinimam mo, iti ibilang nanto nga, naganak yan kuha na. Allah, sir, kaslang malangin. Anat awag na tayo? For hire. Kada kita awan ti anak nang hayrandak tapno pututan dak kakasya. Panawag kan sir. Bumit lang. Uminom ka. Saan siya kaya bilin ti amo? Order is an order. Taugak na di baso. Uminom ka, ha? Sir, baka mambartay ka kat mayatak ti bagbaga. Minman ano? Anak kaya kahit mo nga ron, nga makagunod ka, tayawang pakinabangam. Dila ganas, ti pakinabangam. Nagganas kami. No, kamas gusto ko, sir. So, ito nga ganggalas kung alam mo. Awati mo ti, baso. Yak pinapadasan, sir. Mapadasab ita nga rudan. Ti uminom. Kan uray pa ti makipag-sex, mapadasab itan. Allah, sumangbat ko man di ma'am. Loko no, oreowan ni ma'am mo, nasam mo kayat. Dagat maramit ko. Yung nakayat mo, nagpindasin. Ha? Alam, minum ka na. Igul pa yung latan. Kasla danom, pangyari ka magdanom. Lagi. 1, 2, 3. Naminaw ka tanong, pa ngamin nga awan ice na. Brandy reta, na imas ti brandy na awan ti ice na. Pasaro nung natanda din. Ayan? Kasta lang nagdadamo. Amin, basta nagdadamo. Talaga nga narikat. Kami ito masanay kan. Alis tunto na. Tulay bagbagang manin, sir. Dadamo manin. Damanin sa panunot mo. Dadamo. Okay, ulitin. Sige pa yun. Sige, tumaho ka. Mata. Dita. Nagbasit. Idadalim mo. Unfair. Tintin mo kanya kanagado. Sige. Okay. Igulpek mo. Opo. Insak man, sir. Sige. Apo, nagadalim mo. Kadunay. Man, kayam dita. Hangkaitang naguyak. Basta gulpim. Okay daw. Mayat gayam, sir. Mayat. Mayat gayam, sir. Mayat. Hala. Nagbara mo din di bagig, sir. Sleeveless lang arutin. Pamaraan ka pa lang. Naglingitak mo din. Nagdigos kan? Saan pa eh? Tiyabigat Ngayon di ka maturong di kagdigos. Saan Ore siya. Tukayat mga kitandang digos. Sir, agsasarita ti saan na nga. Ipay-payso. Pag mo dyan ipay-payso. Uminawang pa ya. Sige. Uminom tapay nga Satan tumang panagdigos ka doon. Sige kayo siya. Allah, sir, no. Allah ka, sir. Manong name talagang baraan ako. Sir, nakabarbaraan. Tanan di shower. Oh my God, norikat nakalak mo dito gate. Oh my God. Diyak samot makapagnan. Hindi asakruyan ka. Allah, sinakruyan ako. Allah. Nego na naman tilopong. Sala nga talopong. Di ba iparok ko mo? Allah, sir. Apay matinay mo dumod mo taro pamiti barokong kukit. Makikiyak ka na bigutem. Allah, sir ni. Tabigutem. Allah, sir. Sa langit ti barokong mo. Iti lips mo.
Mm. Mm. Sir, saan nga virgin di barokong ko, saan pa yun nga virgin ti bibig ko. Ngam dito'y, virgin pa lang. Ano taramihin ta, sir? Di gusto nga doha, di ba? Dagaangan ka? Manong name nalawa, manong name di banyo. Kang kanahin ko nga daldarusa, na ornos, nakamagmaga, mabaling nga paggidaan. Di so ka na, siya ko di mangikat, pero atam, sobra ka na. Loko ka, orela. Sobra. Dati Bram, masit, nagdakil tabarok mo. Sir, ala, mulok tamon ta siya, wala sir, kahit makabong, kurkada ko yung sakmet. Na? Ko yung sakmet. Katay ko t-shirt mo. Oh, sir, ang ganda nung matan ngayon babati pantik. Kato nagkuyog t-shirt mo, di pa. Wow. Daisy. Wala, sir. Gata mo t-shirt mo, no? Pasyak lang. Hindi siya ka mati mangikat. Sige. Allah, kasla kubra. Ala, nagdakal, sir. Ngayon, Sir Servina, no ni mamo, tipakipakatak. Gabuta, ori kasan kinagita na. Deta ako bra, hanggang masikugan ni mamo. Nadikat-sikat masikugan. Kasano no, pati siyakot na diferensya. Panek-nekat ta. Sir, ano to mga naramidan ta nga road? Di ka nagpulutan ita eh. Di ka nakita nga nagpulutan ka. Baka kahit man nagpulutan ita. Allah, sir! Ano nabuya ko nakastoy? Nga niya. Eto isang mul ko data. Kaya ka ta? Kaya. Sige. Magkagat nga ito. Sige. Igamampay lang nga kasta. Opo. Panagpatak ni Dua. Ada pala grung-rungarong, sir. Sige. Alan. Isang mul ko, sir. Bugwak pa yahaan. Madinubog ko, mauraman na nukwan. Ha? Imas no sa mga bugwan at nadaraman na. Gusto ka di, uwan. Kaslakan data ang tumat ko hamjak tumat bugbugwan. Allah! Kanamet! Nagkinaanta ka na mo na. Oh, sir. Manong name nakasanggir ni sir ititing ti banyo. Igaman na ti buok ko manong name kabayatan nga da. Iti baba nga nakaasak mo manong name. Opo, reklama ang salin. Basan na manong name pinatakdir na unang sanay na malandig iti lips ko. Sir, ala, sir, kasano nagsikugan nga talaga. Talagang sikugan ka. Basta itad man to kata kami ti anak ta, ha? Ala, sir. Ay, napangganit ibarokong ko. Ala, opo, nagmayat, sir. Ala, sir. Nagmayat. Opo, naglaing ka, sir. Nagmayat ti pananggaram ka mo. Sir, sir. Saan lang nga dahi tama nung naming gabutay paidanak ni Sir Randy. Okay mata nakadaldalos manong naming uwan. Dalpasan na manipon iti barukong adan ti ulo na tinagbaitan dagiti sa kakirne. Sir, tila bigat nga binugwak dita. Naim imas loko. Ala, sir. Ay, sir. Manong name kaslad da kayat ko nga rumkuas itiriknak ngam kasaan kumat nga may patuloy mabitbiti na. Apay nga ta.
Gabunga tata sa ampay nga nalukatan ti kuweba. Kat saan nga rumuar ti kangrunaan na unay nga rumkwas ko mga abumta. Dito yan manong nemi nga binurak ni Sir Randy ti amin. Dito ay manong nemi nga impilit na insert ti cobra. Ito siyempre nailit pa lang kan talagang sa ampay ng olokatan. Impilit na manong nemi kit aray po nagsakit sir. Nagkasir. Ano sir? Gagangay data tagdadamo. Mayat to na madamdama. Sir, wanin sir. Tanda ni running 19 years old dak sa hanap ko nga virgin. Oy, kabuta. Masapa nga mapadasam. Kat alakan to nga alan. Kadi sir, baka maaman ni ma'am. Isot ng tenti pamalubo. Sabi na nabusan. Sir, paspasam sir. Opo sir, mamala ko sir. Oh sir, paspasam sir. Paspasam. Oh. Dito te ko nakitayan manon naming adarum-rum kuwas ngam saan nga makaruan. Ada kayat kong tuknuan ngam saan ko matukno. Kaslakas jay. Ada kayat ko agaw atin ngam saan ko magawaan. Ngam iti dayta agun daway manon nami na tuknukon ko na kastoon iti panang kayat kit ko kini Sir Randy. Oh, sir! Kastoy kayang, sir. Ariana karoten. Day tuloy ko. Sa anak pedang paslo ko. Kati, sir. Paminduan na karoda. Ore mamitlo. Ore mamin ano. Ore mamin ano. Kayang-kaya natin ito. Manong name kaslasan nagpailang nga mamati. Awan da ito'y itarapaap ko na simreka kas katulong kadagkrusunada kayam kanyak ni Sir Randy. Di da kayam madaan ti anak kat kayat nakapututan. Imanugot akmat manong taan niya pengarod. Makapagkid-kidak ba't pinainom na. Nada kami ti banyo, dito'y nak manong nemi nga tinagikwa, inikot. Kalpasan na manong nemi nagdigos kami, nagsinabon kami. Sa kakalpasan na manong nemi, alamanin, haging ka, nga iti may katlong harikos, adda kami niti kwartok manong nemi. Ngam kabutasan kami painangan ngagpadpada manong naman pinagkinaan kami. Mabisinak, sir. Saan kami namsog? Di mo't makamsog dito. Sige nga rat. Ikaw kita sa harin na mga anda. Kaya makamabusog ng mga panangan. Sa tantungan ni tuloy? Kahit mo? Kaya't ko, nagmayat gayam. Daitan manong namin tidan ipudan nga adan relasyon mi kini Sir Randy. Yung tuloy ko, di pa nagbaling ko, akatulong da. At darigdi kong daw yung anong nemi, nanukit kitain nak ni Ma'am Ani sa kutalyawan ko silapat na. Ma'am? Ana? Ada ka din bro, basol ko ma'am? Apay nga, kasla, kagurgur na. Awan, may mabalin na ko, makitong patungpain ka. Ala? Apay mit ma'am? Amok ba't relasyon nyo ket kiniser mo? Palubos mo kanumat? Saan ko kumakayat? Nga nagpilit na asawa. Nagtulagan mi, ang mga dap kami. Yung tinamat kayat. Ti kayat na, pumutot. Kasi kape ti kayat na, apututan. Ana, naganas? Nimit ma'am, kituan ba't patig mo ka dito asawa? Abe saan ka sumungbat? Laglagloon na yung babae nga saan nga mangipatig keng kuha na ma'am. Ba't patig ko?
Kahit no isina, kahit mo makiasawa kang kuha na. Kaya mo na, no kayat na. Ambisyosa kanya. Ni mamet. Tsaka kumamat kayat kahit. Ngayon gabot na asya na kinisir. Abos na kang kanahin mo panawan. Tawang kanumot ti hilig mo nga makipag-sex. Kapot tawang kanumot sa serbina para kang ka, dati kamat aganak. Di, tinulungak ni sir, iti problema na. May ipeksan at aram na kanya. Kahit no masikugan na, di adantun anak yo. Ngayon nakasagana ka kadimang ten. O makitam. Gusto nga kaslawang sa serbina man lang mo, mapututan na kati asawang eh. Tapos lasaan na kami nga mamati nga basta lata ni padawat mo. Ma'am, adda palabra de honor ko. Amon timako na nga palabra de honor? Word of honor. Alam mo, ori high school graduate ak lang. Amok mo deta. Amok itong bahalin sa o. Ori awan ka suratan. O, nanaskan ka suratan. Basta, danto na ako. Kahit may anak ko. Ditad kunto ka na kayo. Ngimiti kondisyon. Pa-kondisyon ka? Ano kondisyon? Pabayadam ka na kami? Siyak malatag balingayaya na. Ana? Wala ni ma'am. Natakatawa lang. Mantikas na nga tulan. Hampay nagtulagang ka ni Sardeta. Nga na. Ngayon doon may pas ngayon ko nakit ko. Ibaga ka, asyak balat agbaling ngayayan. Tapos na pasarunuhan nyo. Baka sapong tut adi na. Gaga. Ano ni ma'am? Anak nga awan adi na. Agsapol ti adi na. Di pala karoon kayo tagasawa. Wala ni ma'am, kahit ang lakid ni sir, isinam lakid di apakit ka sa anin. Ambisyosa ka nga talaga, Daisy. Kasi lasa mo, ususarin na panunot mo. Basta, noon yaman ti pakaragsaka, para karagsakan ni sir, okay lang. Dahito tinalawag ibagakeng ka, imulam ti panunot mo, Daisy. No maanakan na ka ti asawak, kat apaman nga may anak mo. Pumanaw kan dumating na dito nga balay. Ha? Tanya pa'y kumarti kahit mo. Kasi nung nagbaling ngayayat anak ko, kaya malakam to sa balya. Tayo to pangit, tayo saan nga kasken ka nga magpapakita, tapoon, tabaro ko mo ka, dakar. Takarot kaya? Kumata nga, contraceptive pills, tagpilsak. Hanya? Nyata ko na. Tapos na tuloy-tuloy ang ligaya. Saan nagsikog. Ngayon tuloy-tuloy lang tama. Diba nag-kwami kayo ni sir. Kinatungpatungpahan ka kaka. Wala ni ma'am. Padasin na kadaktumpahan ni Polong ka ni sir. Kayat na ko ni sir ng sika. Hana? Amisyosa ka? Ay! Sa angalaglag ti asawak. Tapos no, pumatol ti kasken ka. Anak lang ti kasapulan na king ka. Gaga. Kat no kasta manong naming nga giniliw kami kini sir iranra namin at tangaawan ni Ma'am Ani. Tano awan isuna kas kalamda kami ti agasawa manong agpaspasaklutak saksaklutan na neta o rin ito ti ayon nga paset ti balay mabalim mi manong iti hardin pinadas mo ba iti hardin mo na iti banyo, iti kusina, iti lamisaan, iti katro. Di ka man lagsikukin. Idaw-dawat mo. Kasaan nga delay na ito eh. 2 bulan din. Ha? 2 bulan yung sa anak nagregla. Tama pala nga dinakawagan ni sir. Di mo ka di kaya't ngawagan ka ti Randy? Honey? Yung katawa ko, para kanyak no awan ni ma'am, asawa ka. No adda ni ma'am, katulong ka. Diba? Hantamot maaramid ti kastiget no adda ni ma'am. Ngayon no awan ni ma'am, asawa ka. Nag-asawa ta.
Madamalagip ko. No, talaga nga masikog ako. No, may pas nga ikon ton. Ano sumaruno? Punto ka din ko na ni Ma'am Ani na pumanawak ton, papanawan dak ton. Ano namin di kahit mo? Kahit ko baling nga yaya ti anak ko. Tain ton mabalin manen, iramitan tat ating na. Di mo kaya? Umanayin ti mesa. Daratag tulagan mi kiniani. Apaman nga makapagpasngay ka. Talagang awang katutuhin. Kasano ako tumarudin, Randy? Amo ti Diyos. Ngay patpatag ka. Hindi pa ilangan na rin na akong ti ayat para kin ka. Patsim ko mga rod nga talaga kinayat ko ti kastoy. No awan ti ayat ka marik na. Katsi ka. Awan ka dito oras sa kapiring laing nga ayat na marik nam. No agseseksta. Awang ka dito na ibudi nga ayat ka nagiti agkik ka narakop mo. Tanay baga ka din kang kata I love you. Sampay. Siyak ati mga ulit-ulit nga I love you ko nakasta nga madamata. Ito nakanungarod nga bagam kanya I love you, Andy. Di asawak di patpatag ko. Di patpatag mo di inutil. Sa mong ibagang inutil. Aun sa serbi ng asawa, tadakad may painta anak. Patpatag ko na. Tilikudan ti amin. Kakasyak nga rin Sapay ko man na delayak lang. Agusarak dun ti pills. Ano ya? Hindi mo madlakay taganak. Di sardengtan. Nusok ko lang. Apay. Siksika lang ti lalaki. Itatanaraman akon kagsapulak. Kasapulak mailiwak di usong batak dun ni June. Sino nga June? Dati kang runano na nga mga tawag kanya. Kagaraarim kanya. Onda duma, napapanak magitsanda. May nakdandan nung na yun. Yeah? Uy. Amo na ka dito yung istorya ta. Oo. Hindi mo kas pagarigan. Kakayat naklata ko rin no kasto. Nung di kayatin, isardingdan. Di damat ni June. Kanalaling ni June kimsiko. Na? Gugwapo ba ni June kimsiko? Na? Ubing pa ni June kimsiko? Ano? Kas kala ubing. Anong ubing? Ubing ang ba't pa ya? O pa 19 kung to pa lang. Desi. Awan. Tataradam la tariknam sir. Amok ba't kat nga ayatan na. Mariknang ba't kat nga adayat nga may lalaw ka nagit arakop mo. Di mo lakayat nga bagat I love you kanyo. No bampay mariknak with action. Di kami. Sige, maturukan. Di mo kayat nga ulitan da kanin. Umakanak pa gitin. Pinakong tisilid ko. Tisilid mo yung kasawa. Diin ka lata. Orakit pumanok pa kitong bigatan. Ano? Uy, agtalaw itong bigatan, sumapol ka doon sa baling katulong yon, nga pututang sa nga siyak. Ni, apapanak mo din. Saan po yun? Dinakbat kayatin, panawan nakbat din sila, laro mo karo din. Tawagak ni June, gumadto eh. Imanubos ko ang at sombrang nga lalaki to sa bale. Hindi siya tiro mo, nadunan ni Suno. Abay, sika lang. Nagloko to gali mo. Abay, di ka pa'y napagustuhan? Dati-dati maminaduta, namindwa lang. Ne, dita, si Mang Pati, bakit mo? Asawa mo, gana. Kakaidan, tinutil ng asawa. Di mo pa namin isina. Tasyaklat ta. Abay, dagor ebidensya nga dalag putot ko hinggan. Urayan, tanuad da, paragreg. Ano ko na? Awan? Paragreg mo? Tarantada ka talaga niya.
Delikado ka kayo mga tao, panawang kamalangin. Ay, panawang naklatan. Diyan ka mo manong name tagsisiyuto ta. Salaras. Kaya nakidinit asawa na. Saan naman nga mapututan. But asam. No talagang masiko ka ko. Makitam. Mang dedak tumiti kondisyon. Apay siya kalabay mayat ka mang tit kondisyon. Kadag peso manong name. May 3 nga bulan nga saan ako nung datngan. Ni sir nga mismo, tigimatang, manunemi, tibagbagada nga pregnancy test, insuro nak no kasano, tinungpal ko, ket idiitid ko kinkwana. Positive. Asiko kan. Daisy. Alay, ano ko, nagsakit na pa ng araw ko mukha niya. Ano naman, kuyog na ako nagpa-check up. Nagpa-check up, salutsudan na, amada, ay siya ikakat kasi ka. Anit relasyon na, ibang katulong na, pututan na. Ma'am, nasaklat na, ma'am, nagpa-check up no kan. Kapag di mo kayo kuyog na. Haan? Kapay, tinakbad lab. Timatasawang ti lab mo. Kinapundo na. Irubat kong ito pakitikitarwato kong nagawid ako. Aya! Itapagtadan anak ko kaya ka, pumanaw ka. No, kaya't mo, di sumurot ka. Ano, may turod mo panahon ti asawam, kat sumurot ka kanya, kat datatagdan na. Ay, Daisy, awan ti kas nakatulog ka. Aban, mabaling mo, talaga kahit ko pumanaw. Ore, mampay aganak, abalasang okay lang. Basta anak ko ti anak ko. Daisy, loko ka, ha? Anong loko ak? Basta, nadaman ti anak ta? Basta, pagsarita na kasayaan. Among baybayan anak ta, bakit gusto Owen, honey. Alam, ako naman siya nagpapao sa akon. Kalakamot ngayon, patpatig ka. Kahit ko, di patag na kumamit. Kasano ko makit ad asawa? Adumat dita, timang panaw ti asawa da. Kat adad nga kadenada di kapit da. Abi ko mga di mo maaramid laman. Nutulog kang ipatpatig mo ti anak mo kanya. Daisy, please. Saan ka magpanunod saan ka na si Ad? Titulag. Into na may pasangay mo ti anak mo. Anak ta. Agpo kawak ton. Papanawan nak ton. Nawan ton ti karbengak iti anak ko. Ang ulpit mo naman. Ha? Anak ko ti anak ko. Bahala ka nung sumurot ka kanya ko nakmanin. Hoy, nukas kasanulaheng talagang pumanaw ako dito. Manong nemi no dinak ay when ni Sir Randy talagang panawa kisuna. Apon nagana si style lang please sweetheart. Hoy, sweetheart karam kanya nga. Uwan, alaman ano gutak man langin. Love ka matkit. No talaga nga love na. Papanawam di asawam tadagdan na. Saan nga magpaling? Si Kamet mawat ang nakmat lang, sweetheart. Kasto yung rulatan, doha kayong asawa. Sikat paraan anak. Di bakit ko iti parawawir. Sabi katawa ka. Kaya't kumangarod na di asawam nagawawir na laman. Kit nagtutulag tayo Basta saan ka pumapanaw Kat no makita nakmat ti asawa naman ang name ng runa no dumakdak ka ti tiyan ko. Nakadadtadam ti kusilap na ko nang. Kusilapak mat. Uy, abe kusilapan nak. Gabat ako mas kusilap kamat ma'am. Di kusilapan kamat. Tama ba lang tumangsit ka? Ma'am, si kamat. No nasiyat, tipakpakitam kanya ka. Nasayat pa kanya, tipakita. Ngayon namadi mo na tipakita.
At pagpapanakil mo? Nimat, ma'am. Abi namin kagura na. Kasi sino ko matasang manggura ka? Kit kabit na kati asawak. No kabit na. Abi adak dito. Abi di mo kahit na papanahon ti kabit na asawam. Papanahon na. Lan. Napumanaw ka? Papanahon na gayam. Di pumanaw ka. Madasan na kapapain. Hala. Magagatang mat ka makipanangat. Asin nung atat kanunungan niya ni Sir Randy Kanata. Si Kangata, uno siya. Siyempre, siya ti asawa na. Oh, sikat asawa na nga talaga. Ngam nagginnabuta. Natinam na reaction ti asawam. Siyempre, nga siya ti kanawa na. No, di kat adda ti tiyan ko. Mawatan ti kahit kong asawan? Kaya't ko kasawan, ma'am. No sa among kumawatan, ilawlawag ko ka, na patega kun ngem itisika. Magitang? Napatpatega ko ng kani Sir Randy, gaputa adda anak puno putot na kanya. Ala, pagpili-pili misunan, sino kayat na? Sika, uno siya. Siyempre siya, gaputa adda anak na, uno putot na kanya. Luka, ala, kapinungot na ka talaga. Hindi ko, gawin ka na sa sige. Lang pungutan na itong bayan, nagdalugan na kungtaran na, nakitaem. Ipulong ka kini, sir. Kaya't mo papatayin, tiputot na kanya. Laka, sige. Tulugan ni mo ka, anak ka, tsakmet Anong nemi na punuan nga tamot ten ani Ma'am Ani nga nagananos. Iso nga kasjay manong nemi siya na pinanunot iti posible nga mapasamak iti si Kuko. Uwain manong nemi. Isumatlat nagsardeng te sumat ti kakaasi. Ngam natatngan na kami manong nemi ni Sir Randy nga kasjay ti mapaspasamak ka na kami. Kahit anangarot na pasamak. Apoy na nanumiso na! Ha? Kahit mo maraglag ti anak ko? Isot kanunungam? Kahit hindi ta siya ti asawam? Ha? Una nga pwede mo panunutan nga posible nga adada ka sa mapasamak ti sikog na. Ano nga di basol na? Sir. Pagtaltalawin na ko. Nisang hirumat ko nagiterwada ka nagtalaw ako. Desi. Naman sir, sa nakagangaw. Makulitin tumanin dito ni Sir Mama Ani. Laging kaadak dito. Nak, manong name, at sambre ka ko nito salad ko, naging pake ako. Sudang nagasawa, tagap-apan manong name. Uwin, tagap-apan ang ulam. Nangagkupain, ti panangibaga ni Sir Randy nga, inutil kan tumot kami nga babae. Kulolo, so, sige banso, gapa kayo. Nga saan nagmatan ng may kaso, manong nemi, nagnaako niti kusina ko ng nabasit mat lang tarwate. Kayak mat lang bagkada nga sisyak manong. O mat-una di kita datatagsin ko. Nakadayo akon manong nemi. Nakalugan akpagid din niti tricycle. Ay paituludak iti terminal, ti bus manong nemi nga gawidan sa di probinsya. Iti agriring di cellphone ko manong nemi, tumawtawag ni Sir. Hello. Daisy, ayan mo. Nagsubli ka. Doon ako dito terminal. Nagawid ako sa di probinsya. Anya? Agluwasan tilugan. Uraynak. Dumasag ka, uraynak. Nakalaga matlang ipatpatag na. Kat napatagkan ka tanak ko. Amo matadres ko. Umay ka. Panawang mo ti asawam. Kat natantagdan na. Manong nemi na iturturog ko iti kawatiwat ti biyahe. Mamisinak pagid din. Iso di makariingak manong nemi nagsardeng gayam ti lugan. Ay, magtawan ti katugaw ko. Dabatak nga nakatugaw. Ay manang, ayan na yun.
Amo noon ito yung restaurant yan tayo, napandangan di kita yung apasahero nga na doon. Ay, mabisinak mata. Manong Nemi, kalistok din order. Tudok lahat nga tudon. Deta. Nanganak ko na. Ngayon mapanmuntin, sir, mabiglang sir, ang kunak federal pass. Sabi nga naglado kang uminangan. Nakaturo ka mga sir. Masikog ka? Un sir. Agpitundon nga bulan. Ubing ka ba mo ka? Ubing na talangak sir. 19 ko pa lang. Kaya hindi ubing ka. Ani mister, o yan na. Asawak sir. Pinututan dak lang. Jesus, nagswerte mo ito ng putot kang ka. Naglapsat ka. O wala niyo sir. Lapsata kayo. Katulungak lang. So nang sikukang kang ka. Diyabos ko nga lalaki. Alangan mo, diyabos ko nga babae. Nangaw ka. Siya gaya ni Ronnie, sa salud-suda kaya. Loko, di ka pinagplete. Di mo kaya libre ka? Tabi ko may libre na. Crush na. Gabuta, masikuga. Awang amin putot ko eh. Ha? Pinagkat mo saan? Hangaganak di bakit ko. No? Kagsapsapol ka man ti adapin mi. Baka di mo to kayat nga baka makadisturbo ang tangi ka na ipas nga yung anak mo. Lolo sir. Di mo amot istoryana. Istorya mga rod. Gurkahan din nakasasarita at no makapanganak ko. Ganyan, gumanat na kita pasahero kapada. May nakmatin sinasaritaan manong. Kabutawan ti katugaw ko. Isumatin ti makitugtugaw kanya. Konduktor manong. Kahit mo kasawin. Kasi diyan may problema. Diyan mo. Uwin. Pinapanaw ko ito. Pinanawak ito ko naman. Pinananganak di asawa na. Pinangat na. Kaya na reaksyon di amat isukong mo. Ikaw na kayo ko, ano? Amo naman ti address ko. No talagang iba't patignak. Sumurot kanya. Isina na di asawa na. Kada kami tagdan na. Namnamayong nga tangad na. No, tungpalin na ka. Diyak mat ka dinamnamain na. Ang baka. Iso nga oray ka. No maoray ko iso na. Idya ilugar mi. Di kad iso. Yung nusa mong maoray. Hindi pas nga ko, anak ko. Kalpasan na. Ibatik ka na ng gintadang. Tama panak tuman nagsabog trabaho. Di mo kayat nga. Adapag. Kayat. Ori kas dyan tinakatulag bikin ni Sir Randy. Talagang saan ko may turid nga mapukaw at anak ko. Sorry ngayon talagang saan ko kayat nga mapukaw ko at anak ko. Talaga nakanumat man na yan. Mati. Kaya. Di pumutot kami. Datangar ti problema eh. Abay. Agpadbada ka nga dati diferensya na. Oh! Kasta. O mayadak ko mga paputot kang ka. Hanggamat makaputot. Numayat ka agad. Tag-sex talata. Saan ka mapututa? Mr. Conductor na ya. Plete ang kaya man. Hamon, libre latan. Kras na kla. Talasikog mo't kras ko. Posible Gusto ni palang kitkitam ti poon di barokong ko. Alapsak ka talaga kami eh. Sir, nakaturog ka. Ituloy ko titurog ko. Malawan ako dito eh. Di maturag ka lang tabantayan ka. Tsaka kahit karawa ka baka mailiw ka. Sino? Diyan mati anak mo. Taan niya ko man mailiw loko ka, konduktor Kasta siguro aramidem nagiti pasahero unag paitibus no mismo, ipulong kataking ko kada ito nga boss. Manong name saan nga amo datatang nanang ganiti kakabsat ko tinagtulagan mi kini Sir Randy. Ket kasta unay tikigtut da manong name di makita da. Dese. Talaga ka din nga si ka ni Dese. Una na.
bigla nga nagawid ka sa kastat lang mapaw na langang kanitakil ng balon. Balon, sandya. Nang istorya ka na kayo. Tatang pakaunindak. Kung kastamot na kayo kakapsat ko. Inistorya ka na kuha na ti amin mano. Ay. Di mo lang pinanpanunutan. Posible katakil ang problema na ita. Ano ka mga problema? Kada po ko yun. Apo ko may angam yung tulag mo nga ipadawat mo. So nga nagawid ako doon kahit nga padawat. Ito na nga tinamnamahin mo pasama kita. Surutan na ka, di putot apsikok mo. Iriyor oray ko. Kano sanak nga may danunin dito maraming ko nang. Aga nakakabalasa. Kaya oray man pa umay nakasurutin, aga nakalat abalasa nga tasan, nakabat may kasar dahil aking putot. Kahit nang sa wen, iyan ako. Sa konti bati ka na kayo. Apit niyo kayat? Agad kayat niya. Pasit man tidara mi deta. Hindi mi pulos din namnama kasto, yung nagpangka sa syudad, nga nagkatulong, kat ipawpawitan na kami, kat natoon na ipagyan namin anak ko hang ka na imot, di mo iimot sweldom, kat dakil din na itulong mo kanig kakapsat mo, kas tamat ang tatang mo. Ay, kat adot na makirmi, kapot ipawpawit mo, malaksit nga adot ipawpawit mo, at dapat kang runaan nga inyawid mo. Nakalaganan siya ko na yun. Sana kang babae nga nagsikog ng kabuta nagugustok mo ti amin. Basta tigapunan nga, saan ko kayat amapukaw ti apo ko yun kanya. Saan ko kayat amapukaw ti anak ko. Ngayon, tako na kon. No, dinak umay sukunin dito ni Sir Randy. Ianak ko, and then, ibatig to ka na kayo. Tinak to ba ng sapol trabaho? O pagdalagan nyo. Edad ko amin nakasuportar ti anak ko. Siyempre, no panawak, diagbutin to, naggatas. Edad ko amin nga, masapsapol. Ayan. Lala. Ang pangarti mabalintayo, at dadaytan. Akit nakam nga po Diyos ti amin, grasya. Ibilang tayo nga grasya. Baka kayo dyan to nga grasya, tinagan na. At man, ano ko man ang babae? De grasya, uno grace, grasya. Manong nimi, nakaina na ako, hindi managip ko ti cellphone ko. Inidip ko, tapos saan nga, maisturbo ko na, inyon ko. Nakadado nga miss ko. Nakadado nga message ni Sir Randy, manong nimi. Agpagpakaasi, di naman ibagang, may toy. Talaga nga napatig kang nga anak ko. Ti anak ta. Umay ka ditoy. Urayan ka. Yung dandani ko ni Pasngay, manong name ti anak ko, awumutlae ngayon. Ni tumawag manong dinamutin aramiden. Ni api nga ta. Ipinatas ko manong naming nga siyak tiwang tawag kang kuwana, tajakmot pa tinawtawagan, unattended. Na, inulit-ulit ko manong, madi. Kaya din to, tani ma'am, ani manong nami, timiniskulak, mayat. Namiskul lang. Urayak nga sa tumawag. Yung di ba tumawag? Tinawagak manan, unattended. Yan nga at mapaspasama kan sa jay. Di nakbat gayam talagang ipatpatig na yung Randy. Anak lagayam ito masapon na. Ngayon na talagang napatag ti anak. Api nga sa anak kung may danunin. Posible. Amo naman tadamat address ko sa jay. Ay ka, manong naming impas ngay kon, ti babae nga anak ko, kat natungpal kas pagayatan ni nanang. Grace, tinagan na. Gracia, ti awag na. Anak ti kayat mo nga ipang ko nga ama na, ganti ama? Kung iso naman lang ama, nanang. Sino? Natagan na? Randy, apelyado?
Randy Sebastian. Randy Sebastian. Kasla, damang magkurangangan na Randy Sebastian. Hinanang mat, ato nagkakanagan. Randy Sebastian tinagan diyama. Dikit kahit nang asawan, Grace Sebastian. Una, kadagito kaya talagang legal na ka man nga asawa, legal man nga, may pasulot at nag-apelyido at ama. Mapingarod nagsanahay ka. Wala tam. Diyak makontak ni Sir Randy. Di ba't asawa na no tatawaga, cancelin na. Di ba't nga tumawag. Tapos na-receive ko ma. Nag-message ka kuma. Pakumusta ni, taga niya, ama ni Grace? Randy. Pakumusta? Banyo nang. Gasya. 3 months. Sibod pimanawag sa jay. Awang pulos, damag kadakwada. Saan ang interesado ni Sir Randy ti anak mi. Saanin? Susapoy. Nuapay mat kami nga iman anugot ka anak ko. Nang, dito siguro ti gasat ko. Nesut kinayat ko. Aganak kabalasang. Yung sana kang babawi nang. Dakay malatag ko na. Nagkrasya. Timpay na po Diyos ka na tayo. Kapot adda ni Krasya. Adda ni Grace. Manong nemi inaman nga bulan ni Grace, idi agpakaada akong gininanang. Nang orita na susurunod ni Grace nga, day ti buteng. Ibati kon ka na kayo. Kinitatan. Kinirikapsat ko. Wala nagkatnisot ko na, makitawan maraming. Kaya dumailiwak to. Baka every katatalo nga bulan nagbakasyon na. No maaramin ko ti kada bulan di naskan nga ramidin. Abay pala amin nga madayo ka. Ada masiguro as dagdita nga mabalin mo nga pagstrakan nga katrabaho do sa kalaki nagpilipili anak. Tapno inang daw madlang agawid ka. Takasapulan na kati anak mo. Sa balit lula, sa balit ina. Sige nang. Padasek. Wen, padasem. Tarami din nagsapol trabaho dito. Dito'y kalatan. Saan kang gumadayo? Nakastre ka ka sales lady. Manong name ti tiyandaan iti ilim. Basit lang ti sweldo. Ikumparar ti sweldo kada Sir Randy manong name. Ngem okay. Ananusa. Napya lang manong name. May nayon iti ordong ko. Tada ordong ko Malaksit ipatpatulod ko idi. At apay ornong ko. Nang ronay di ada relasyon min kini Sir. Ores nga sweldo. Papatpatan na. Lalo na medyo pauyo akit mailiw. Kwartat usarin na. Tapos na kat malukoy na. Adumat manen manong name. Dagiti umay agarim kanyak. Kat may sa tikunada. Masapul nga dun adanakan ni Grace. Masapul nga dun awagan na ti Papa. O Daddy. Aklunan akon. Kasar ka. Ito tawang pa tinakan ni Grace. Anam ako nam. Kumaa. Ngam kumimat. Tapi kumbihin kuma. Kumaano talagang ipatpatig ka. Ngam ako matimerik na ka na isang sangayin. Ngayat ken ka, friend. Sino ka ti kahit mo? Diya ka rebal ko nga ni Simeon? Kadagupan nyo agar-arim kanya. Ha? Kung may paspasya rin tiyandaan. Kung maging gagatang. Kaya takla makita. Kaya makasalita. Awan ka na kayo. Sino ka ti Rorayam? Awan. Rorayam. Tipod no nga matanak mo. No mauray ko. Pagkid din nga saan. No talaga ko maumay. Kat napatig kayo nga gina. Hindi ko mapailaeng. Daisy. Iso nga lipati mo dahil dyan nga amat anak mo. Parbarang no malipatak. Siya kundi ayatim.
Nasihat ko mga Efren, no talaga nga alis to lang. Makikasar ka kanyak. Tayo doon agasawatan. Alis to pa ng susurong kanyak ayaten. Kaya kasano no saan ka masusurong ayaten kinagasawatan. Didak kala problema. Yan pala kami kayat mo kanya. Kuwapo ak men. Nagregaluang kami. Ken nalaing ak men. Nalaing iti sex. Try me. Siya po ay hanga na dapat agkanyak. Ken oris ang kapay nalaing kas pagari kan no talaga nga sikat ipatpatig ko. Pagit kumasaan. Ngem ti kaso na, Efren, saan ka mat kaya ayaten? Period. Manong nemi inggidan konti bunyag ken first birthday ni Grace, manong. Wen, nagsagahan na ti amin, manong. Wen, pinakater ko, manong nemi, kanito may sa function hall, iti pakaangayan na. Napang kami ti simbahan, ti kabigatan na, manong nemi, tap na mabunyagan, kada doon, inalak ako kumpadre, kada kumadre, ta oras ang kumakayat, ak kumadre tando, nada. Kaduan na digit agar-arim kanyak kunam. Sige, kumpadre. Yeah. Tapno adamat mga regalo ka na ti anak ko ako na. Idada kami manong name iti reception iti function hall. Madamangan ti panangan iti masadig kanyak di nanang. Anak, nagsapsapol kayang ka. Sino? O yun ni Sir Randy? Diyak mo manong nemi no anya tirik na amariknak. Maragsakanak, excited ak. Igarak. Manong nemi manipot iti kapsat ko. Inubak ni Grace kat sinabat ko ni Randy. Randy? Tesi. Iska di deta tanakta. So, first birthday na. Kanakapumunyagan na. Sa kadimat lang. Sikat na inistro nga mana, syempre. Isurot sa apelyido. Grace. Ti apelyido ni Grace. Kita anak. Mabalin? Sino kadwa? Makadwang ti asawam. Baka makita na nga ubayam ti anak takit. Agaskandalo ito eh. Awanan ti asawak. Kas makita mo. Ito yun. Ano tayo tangi? Morning pin? Palo akon. Isumod lagaya man ngayon may kat na balo kan. Sige, alam nga rin ni Chris, anak. Ano to ni daddy mo? Kay ni daddy mo ha? Daddy? Oo, hindi ako mamunang may bagas ni daddy. Alam nga rin. Nagkinita kami kanina ng manong namita ng harot ti dialogue may kiniran. Kaya't mo kasawain. Balon. So yung mayin. Unang. Ano kahit nakakantangin kasar? Ha? Ang mga anak na lang, interesado na, pag-interesan na. Maalan ako mga orte anak ko, no dinak itugot, no sa dinuntayan ti anak ko, akidadaan. Sa dinuntayan ko, kanadat anak ko. Di kami na Randy? Ha? Ninanang ko kayo. Ay, nanang, kumusta kayo? Ni tatang, ni Jai. Pinayapayak. Doon talog na kakabsat ko. Yan din ko kumantri kumpadreta. Kakabsat, mabitlaay kaya. Masingak palat pandangan nyo. Kahit ko ipakamu ka na kayo. Nga nato inanak yo, tibunyag nga anak ko. Adat to yung dimtengan ti ama ni Grace. Nga sudato ni Randy. Ayan. Randy, almost kumpadreta kan kumadreta na gitoy. Agawan na, kada kayo, kumpadre, kumadre.
Kahit abagsunay, nakamakam ko ti first birthday dati anak ko. Anak mi, kanisugayan ti panakababunyag na. Okay, ituloy naman. Susubulat ko mamat nga rakupen ti inan ti anak ko. Kinuna ni Randy manunemi di inyawat na kininanang ni Grace. Inyawat na ni Grace kininanang kat nagarakot kami ti naka-irot manunemi kat naglanang nagadibig mi ti nakapapao. Randy. Daisy. Kayat ko nga ti sumarunong anak takit lalaki. Tapno at the junior. Kasarnak pa yung muna. Ha? Kaya kasarkan to ano pa. Sakbay nga edda ka kanya. Kasar muna. Ha? O pa makatawon dya sa awak. Patpat yun na makatawon. Isuman laysok. Ikasarnak to pa lang. O makatawon latan. Hindi ka mailiw ka niya. Habang nga may sagsagana ti kasar, masangwanan ti rabi, di mo ko mailiw, kada ti kubra. Aman, mailiw ka. Manong nemi na ito man ti pagpintasan na talaga nga naadudag iti nagarim kanya kay mawang puros tinaklon ko. Kapag parparik na kanya kay di manong nemi. Nga kami mitlaeng kini Randy. Hanggang matkidingin daw dawat manunemi nga mabalo isuna. Naamuak ka na aksidente gayam ni Ma'am Annie. Nagbarbartag, kaputo sakit tinakam na, kaputo talagang limamiisan ni Randy kayong kuwan. Hanggang nga na-disgrasya, nagmaneho ka nung nga nabartag. Tilarang kanang rason no apeng nga sanak nga may dinanon ket dinakayat nga adda masoo digiti na kay kamangan na. Empanagnag na nga tilikodan ti amin ket asawa na pay live ti asawa na. Imda siya sanda mata nagsesex kasama ta kayat ni kan ni Ma'am Annie. Jay kaya nga nagbarbartek na disgrasya. Pasan kano ti talo nga bulan imayon dito. Iti tumteng tirabi manumnemi nabanugak man gabuta iti pasken sinangok manumnemi. Mimanong kami dito ibalay nagbati ni Grace kat napangkam nag-check-in iti 5-star hotel. Ingkama kami manumnemi ti kabisera ti probinsya. Honeymoon nga umuna santo kasar. Kamuta mahilig, onay kang kadesi. Kaya't mga gadi nga dagos ni Grace, kapirtil ko. Randy, siya kundi mo nang marakop manong nemi kalpasan nga nakauksub ka nakugsubak mat. Kasta na yun manong nemi ti panang kagat-kagat ko manong nemi kada kiti bibig na naggagarat ako. Randy, I miss you. I miss you more. And I love you. Talagang mangig ko kang I love you. Talagang mag-ibat-batag. Si kamit latag kong ko nang the more adad nga mangipasimundaag ti panang ipatpatag ko kang ka with action. Tinugot to yan. Inangabad naman manong naming nagitido nga mansanas ko ket ni magdede ka ako ko lang ni Grace de Randy. Ito yun na tika ili ko ken karan. Randy. Impababa na pa ko na mailiw ka nung nga mga kumusta mo tenda ti dati akang kanik kung kunaan. Sinipsipan na ko mo. Randy. Sabi ko matagadi nga sigod ni Grace. Randy. Randy. Tapos taon na hindi pa nagkinabumi manong nemi tirabaho tinalok na nga kama. Gabu ko na talagang gabu kami. Agbinalas kami. No kanin na kanik mat. Kagatan na kagatak mat ko na. Nibaltog na ibaltog ko mat.
Huwin manong nemi. No kasano iti panagpapas mi, iti damo mi, iti agkanaig kinirandi. Mas pahi iti daydi nga nabi manong. Gabuta talagang nga napsug kami kat saan kam nga mabisin, awan ti break. Tuloy-tuloy man. Tuloy-tuloy ko na. Sa anak pulos nga maibusan. Madaanak lata. Agtubog tumanin manong, mayat manan. Kastamat ken ko. Nagsubli pa ilang manong nemi ni Randy, Ijay, Syudad, kalpasan na. Kadunganan manong nemi ti partido na. Nag-check-in da iti hotel, iti kabisera, kalpasan na imaydan dito ikat natulag ti kasarmi. Manugad da manong nemi nga dito'y lugar mi, ti probinsya mi, ti pakaangayan ti kasar. Nga, dito'y tumatad nga trabaho iso na manong nemi. Nga dito'y nga mangipatakder kami iti balay mi. Tainla ko dan, ti balay da manong nemi. At siyempre, sublia ni Randy kano ti panakabingay, dedi ani, kadigid naganak kini ani. Nga naglakwan da ti house and lot man. Kat dito yan, probinsya mi manong nemi, nakagatang kam ti lute, nga nangipatakderan mi ti balay mi. Alpasan lang ti makatawan manong nemi, adan adi ni Grace. Naglaingan nga agsaw ni Grace, manong nemi, kredit, adan maten ading na. Oen ni Randy Jr. man. Nadaan kami pa manong nemi ti may nga anak, sakbay, karedi panag-lockdown ti nga lubungan. Iso nga ti agdama manong nemi, talo, dagiti anak mi kini Randy. Nagtultuloy nga dito yan na probinsya manong nemi, iti nang opisinaan na, kat ikarkarigatan na, nga rinabihi nga agawid tadabad bukod na nga lugan, tapno lang madanna na kami nga agiina. Siya, ni Grace, ni Junior, kastamatan kaniya Olivia, ti inaudi. Babayin kini Randy manong nemi natulungan mi dagiti talo nga kakapsat ko. Tayo di agraduaren manong nemi ni June nga ading ko. Ada damat ang trabaho ko na. Isumabat at simublat ka ng tulong sumarsarno. Ngayon tumultulong kami matlat. Iti agdama manong nemi awanit sa pulagpay iti pamilya abinangon mi kini Randy. Nga siya nagbalinak lang hindi nga katulong manong nemi. Nagkursunada kanyak ti boss ko, nga kinidaw na nga anak-anak, nga ipadawatak ti anak. Yung jakbet kayat, nga mapukaw ko ti anak ko. Ganda kamatlayang manong nemi, iti nagkagasat, nagdandan na iti tong palbiyag. Kalpasan, nga nabaloy sulat. Magunak nga nagasatak manong nemi, naman pa high school graduate lang. Yung nagasatak, anak kaasawa iti kas ni Randy. Amang ipatpatag kanya, ken nangipaay iti talungan. Nagyaman manong name iti anos mo, nga nangibasa, na iti pangatidugan na surat ko. Nagyaman nagmat kadagiti naruay, nga nagbuya, nga nagdangag. Ket sabi ko mas, adamat na ipitid ko nga liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti payak nga dimeg. Thank you. Ito yung ardagyaman na pagayam mo, Daisy. Thank you mat kang ka Daisy. Thank you. Panangit salaysay mo na ito pakasalitaam.